Alright, welcome back to my channel and welcome to another vlog! So for today's episode, another gardening time tayo. Well, kahapon dumating na in-order ko na plants sa Cavite, sa group of plants. Kendra, daan ka ng daan. Excuse me Cute-cute ni Kendra. Si Tiger nandun naman sa kabila naglalaro. Si Kendra naman this time nagpapansin. So may nagustuhan akong dalawa na pinost niya doon, which are the Philodendron, Dragon Tail, and Homalonema. Sabi? Homalonema. Yes, tama. Nahirapan akong bigkasin yung halam. Excuse me po that's Kendra. Hindi ko na na-check ang gabi kasi sobrang lakas ng ulan. At late na rin si Kuya Tok Tok, yung driver, dumating parang 7:30 na siya dumating kasi nga sobrang lakas ng ulan. So tumigil pa siya. Then I understand naman. Hindi ko nga siya napakain, sayang kasi nga hindi rin ako nakapagluto kagabi. Well anyway, nagbigay na lang ako ng tip. Konting tulong na lang yon. So nangyari sa kanya. So anyway, check na natin yung halaman ko at yung garden ko. Yung mga halaman kong in-order, yung mga halaman ko pa, at yung garden ko kung anong sitwasyon sa sobrang lakas ng ulan kagabi. Let's do this. Kisses, good morning! Ayan yung mga pusang pinapakain ko dito sa labas. Si Tommy, si Pearly, si Kisses. Sobrang lush na to. Bushy and lushy. Ito very firm. Good morning, good morning, good morning. May pine trees. Dami ng damo. Ang aking Calathea. Oh my God. Ayan. Ito yung bagong shoot niya kahapon. Actually, ayan, tumubo na talaga, lumabas na. Yung banana ko, I have dalawang pineapples. Tapos may isa pang banana doon, may palm tree. Morning shade. Ito yung in-order ko kahapon. Check natin. We have pink lipstick here. Ganda-ganda ng kanyang lips. So ito yung Wandering Jew, grabe yung lash nya And turtle vine, greenery turtle vine, another Wandering Jew. Aking pine tree, dalawa yan. Going so well. Yan, in-order ko kahapon. Tayong peace lily, hindi ko pa siya nare-replat. Then Doña Carmen, hello Doña Carmen. Snake plant, naliligaw lang yan dyan, binigay ni Ate Marisa. Tapos meron tayong, excuse me, lemon balm, mint. So, ito na yung in-order ko kagabi. Fairness, maganda naman. Ang ganda ng mga tangkay tsaka leaves nyo. Homalonema. Medyo may yung boses ko kasi nga. Ang aga pa. Morning voice. Bedroom voice. Ang kalagay natin sa plastic. Kasi gusto niya nang lumabas. Hoy, Pearly, doon ka nga. Si Pearly the Peklat. Oh, it's cute. Very lush. Hindi na kayo umarte dyan. Ito yung Philodendron. Nilagyan ni ate ng tangkay kasi nga
trailing na to eh. So gumagapang na siya. Iniisip ko pa kung saan ko pa ilalagay. Philodendron Dragon Tail. Kailangan ko na itong mailagay sa permanent. Yan. Very lush na. Fairness. Ganda. Thank you so much. Ay, naputol yung ano. Kita niyo talaga pala yung ano. Ganun ipapakita ko sa inyo. Nag-live ako yesterday, then I found out na yung apple na nakalagay sa rep over a week ay nagkaroon ng seedling kasi may, nung in-slice ko yon, may mga seeds pa yung kasama. May seedlings tumubo first time in history. Check nyo, ganito. So itong aking lemon balm, mint, sobrang bango. At ang ating apple. Ayan. Ayan siya. Tinransfer ko lang kasama nung laman. So ito pa yung isa. Yun. Ito ang dami ng sprout. Hello apple, baby apple. How are you? So nilagay ko lang dyan kasi moist, tapos under the papaya tree para hindi direct sa sunlight. Wow, excited na ako. Kumustahin naman natin yung plants ko sa labas. Ay, bibili ako pandesal. Asan yung pandesal? Ayan ang aking arrowroot. At iba-iba pa, buhay na buhay sila. Ayun si Kuya, bibili tayo ng pandesal. Kuya, pabili. 20 pesos po. Ayan, tostado. Okay lang yan, masarap nga yan. Salamat po. Ayan, pandesal. Yeah. Ito yung palm tree ko. Actually na dry to nung nakalagay siya sa pot kasi nga nasobrahan, nalunod siya sa tubig, basang-basa kasi naulanan. So tinransfer ko na siya, nandiyan na siya ngayon, permanent na. At kailangan ko nang tanggalin yung mga bulok na dahon para hindi na mahawa yung iba. Pero itong isang nakapat pa, oh, okay na okay pa siya. Yan. Parang may pa pa dark na yung color. So kailangan ko nang matreat yan na maayos. Hello, oh my god, lush na lush, oh, with morning dew. And this is my wandering dew. You wonder why? Dami kong kailangan gawin ngayon. And my Calathea. Oh my god. Bushy and lushy Calathea. So ito yung kailangan kong gupitin. Tanggalin na natin. Kasi nabubulok na yung dahon.
So dito naman sa side, kailangan ko ng mai-transfer from pot niya dun sa permanent soil. This one is, kalimutan ko, Copaea. Yan, that's Copaea, Cucharita, Copaea, Cucharita. Tapos ito naman yung Birds of Paradise. Ayan, nag-i-strive na siya. Thriving na yan. Though may bulok lang. Kaka-transfer ko lang kasi yan this week. I'm so happy kasi hindi na bulok yung mga dahon, konti lang talaga. So ibig sabihin maganda yung pagbunot ko doon sa bukid. Tapos ang daming shoots. Tingnan nyo. Ayan o, excited na ako sa shoots niya. Ayan, isa pa. Pwede na yung mamulaklak ng ganyang kaliit. Ito pa, ang dami. Ito actually, ayan. Ito wala. Ayan. Ang laki na pala ng philodendron, dragon tail. Kailangan ko na rin siyang maripat dahil nga lumabas na yung ugat niya, oh. Naalog yan nung kahapon. At ito gusto ko sa loob ng bahay. Pwede rin ito pang indoor eh. Hemalomena. Oh my god. Ganda ng dahon. So yung philodendron, dragon tail, dito ko siya plan ilagay sa side ng aking door, right, left side ng door ko. Tapos dito ko gagapangan sa aking bamboo fence. Excited na. Kailangan maging permanent na siya para hindi na madamage yung roots niya as early as I can. Let's go. Kailangan ko i-move to. Grabe yung ugat nyo, sobrang dami na. So this is the right time para i-permanent na natin siya, ilipat na natin siya sa lupa. Tayong mag-planting. Nailipat ko na ang ating philodendron, dragon tail. Ayan, mukhang happy naman siya dyan sa aking side ng door. Ito yung door ko, screen door. Nandito lang siya under of my vines na sobrang lush. At nailipat ko na rin lahat ng aking mga Copaea, Cucharita. At nilagyan ko din again ng mga stones, yung mga graba lang na nahukay ko dito. Alright, so that's it. Natapos na naman ang ating 1 hour. Naging productive tayo ngayon. So if you do like this video, please like and share, comment below sa mga ideas nyo. Thank you so much guys. Bye! For more videos, please subscribe below here. Thank you!